Mga establisyemento at ambulant vendors naman po sa Alaminos City, Ininspeksyon Ngayong Pasukan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Sinuyo ng pamalang lungsod ng Alaminos City ang mga establisyemento at ambulant vendors na matatagpuan sa mga lugar malapit sa mga paaralan at iba pang dinarayo ng mga mag-aaral noong Hunyo 9, 2026. Ayon sa lokal na pamalaan, pinagtutuunan ng aktibidad ang paligid ng mga school campuses, gayon din ang pagpapatupad ng mga umiiral na ordinansa at regulasyon sa lungsod. Binigyang diin na bahagi ito ng pagganda sa mga pampublikong lugar, lalo na sa panahon ng pagdagsa ng mga estudyante sa pagbubukas ng klase. Kasabay ng inspeksyon, isinagwa rin ang General Assembly para sa Community-Based Project ng mga miyembro ng Bida sa Pagbabago Alaminos City Association o BPACA. Inilatag naman dito ang mga programa, proyekto at inisyatibang nakatuon sa pagpapalakas ng kanilang kabuhayan. Ayon sa pamalang lungsod, target nitong suportan ang livelihood development ng mga miyembro sa mga proyektong pangkabuhayan. Kasama mo muna rito sa FM News Tugupan, to sa Edolimero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.